Ang una, ang Philips ko, isa naka-positive yung ulo niya, tapos yung clutch ko na negative naman yung ulo. Ginagamit sila sa school. Ito naman ang butterflies. Pang-cut siya ng mga wire. Tapos ang long nose, umipit o kaya pang-cut din. Ang mechanical flies, pang-ipit lang sa pang-cut. And anti-static wristband, hindi ka makakuryente o ano lang. With